Nakikinig ko ba kayo, Attorney Santos? Kindly. Yes, Mr. Ito Chairperson. pong emergency outpatient services. Di ba, pag outpatient, hindi kino-cover ng PhilHealth? Bakit hindi nyo to i-cover? Napapansin ko, kailangan i-admit muna ng isang araw para i-cover ng PhilHealth. Mas gastos yun. Kasi magbabayad sila sa kwarto. Ba't hindi nyo i-cover yung kadalasan minor cases? Baka pwede nyo pag-aralan itong pulisiyang ito. Marami pong pupunta sa ospital na hindi na-admit, sasabihin ng doktor. Di naman kailangan i-admit. Dahil kaya naman outpatient. Pero hindi sasagutin ng PhilHealth. Ang sasabihin, magpa-admit ka muna para sagutin ng PhilHealth. Mas gasto sa kwarto yun. Ba't hindi nyo nalang gamitin yung pambayad sa kwarto? I-cover nyo na lang yung gamot. I-cover nyo na lang yung pagkalan sa ospital. Bakit ganun? Klaseng pulisiya yan. Halimbawa, nitong maternity care packages. For normal delivery, 8,000 lang po ang coverage ng PhilHealth. Samantalang umaabot sa 40,000 ang actual cost nito. Dapat taasan rin po ang benepisyo para sa mga treatment ng top 10 leading causes of death. Baka maagapan natin ito. 10. Pwede maagapan. Ilang buhay pa ang pwede nating masalbar. Tulad ng sakit sa puso. Yung iba hindi na kayang magpa-angiogram, hindi na kayang magpa-bypass, atakihin na lang po sa puso. Diabetes, pneumonia. Bukod dito, dapat ring aralin ng PhilHealth ang pag-cover sa wholeness treatment para sa cancer patients. In a wholeness center, patients are attended to by a team of psychiatrists, doctors, and therapists working together to support comprehensive health and overall well-being. Isa lang po ito sa mga maraming sakit. Di naman po ako doktor, pero common sense lang po yan. Dami pong sakit na pwede niyong tugunan. Dami pong sakit na pwede niyong tulungan na maisalbar ang buhay ng Pilipino. Isa pang mahalagang may pagpabuti natin ay ang pagpapalakas ng mga information campaign para magkaroon po ng masapat na impormasyon ang mga Pilipino sa mga makukuhang serbisyo sa PhilHealth kung paano nila makukuha ang mga serbisyong ito. Kung kaya nyo nga, maglagay ng billboard dyan na may mukha ninyo. Ilagay nyo yung mga benepisyo. Sa totoo lang po, tinutulungan namin kayo, imbis na patulugin ang pondo, gamitin nyo po ito at mag-isip ng iba pang benepisyo na mapapakinabangan po ng Pilipino. Ngayon, hihingi kayo ng subsidy for 2025. Sobra naman yung pondo ninyo. Ano kayo, bangko? PhilHealth nga eh. Para sa health to save lives. Kaya nga po tinututulan natin ang pag-transfer ng PhilHealth funds sa National Treasury dahil ang PhilHealth po ay para sa health. In this hearing, we will also cover several areas of concern including the continued effort for the provision of health emergency allowance for qualified health workers. Marami pa rin po sa ating mga kababayan ang hindi pa po nakakatanggap ng kanilang HEA. Kahit sabihin nyo, by October, tapos na po ito, bayad na po ito, hindi pa rin po ako makukontento habang, ayun, marami pa, ayun. Pakinggan nyo. Kita Di niyo? pa ako nagsasalita, yan ang sinisigaw. Yan ang sinisigaw. Yun o. Luna, Isabela, Dasmariñas, Cavite. Anyway, bigyan nun natin ng pagkakataon ng DOH na sagutin po ito dahil ang pinangako nila before October ends ay matutugunan na po ito. At nirelease naman po ng
DBM, sa DOH ang pondo. Problema lang dito, pakiusap ko lang, please reconcile your records. Yung mga validated at qualified naman po, pakiusap ko lang po sa inyo. Balikan niyo po ito, Yusek Bravo, Sec Domingo. Yun naman ang pinangako ninyo ni Sec Herbosa. We will also further push for better health infrastructure in communities, such as the establishment of super health centers, which we advocated for, and proper implementation of the regional specialty centers law, which we principally sponsored. 24-0 po ang boto niyon dito, regional specialty centers, dahil alam po nila na makakatulong po ito sa mga kababayan natin na ilapit yung serbisyo medical through super health centers. May karamdaman sa heart, hindi na kailangan pumunta ng heart center, doon na po sa mga selected DOH hospital. Suportahan niyo po ito, kaya natin isinabatas ito para tuloy-tuloy po ang pagpapalawak ng mga specialty centers all over the country. We will also discuss 12 measures that aim to establish and upgrade new public hospitals. Sa kaikot ko po sa buong Pilipinas, marami pong mga hospital, kulang talagang hospital beds, kulang talagang pasilidad, kulang talaga yung infrastructures. Isang kama, 2 pasyente. Paano gagaling yung pasyente kung ganun po ang kanilang kinatatayuan? We shall also seek updates on the medical assistance program of the government in line with Republic Act 11463 or the Malasakit Centers Act. Parte po ng Malasakit Center ang PhilHealth, at kung hindi kaya ng PhilHealth sagutin ang gastusin sa ospital, lumalapit po ang mga pasyenteng walang pambayad sa mga medical assistance program ng gobyerno. Kaya importante po ang ginagampanan rin po ng ating DOH dito through MAIP program. Sana po wag naman po kayong umasa lahat sa MAIP. Kung tataasan nyo po ang inyong case rates, benefit packages, kung mas masasagot nyo ang hospital billing through PhilHealth, malaking tulong po yan sa ibang ahensya na pwede pa nilang paggagamitan po sa iba pang mga pasyente. Huwag nyo masyadong iasa sa DOH, sa DSWD, sa PCSO, dahil limitado rin po ang kanilang resources. Dapat po'y magtulungan kayo para ma-attain po natin itong pinaka-lesser na po na babayaran ng pasyente. Sana yung mga mahirap nating kababayan ay wala na sanang babayaran sa pagpapa-hospital. Ang layunin naman po ng Malasakit Center, batas po yan. It's a one-stop shop. Yung 4 agencies, PCSO, PhilHealth, DOH at DSWD, mag-aambag po sila. Pero malaki po ang gagampanan ng PhilHealth dito. Kasi po, kung gagamitin ang pondo ng PhilHealth sa maayos, mas malaki ang kanilang magiging parte sa hospital billing, ay mas mababawasan po ang babayaran ng ordinaryong Pilipino na walang pambayad sa kanilang